live dahil naputol na naman tayo sa aking internet, mga kaibigan. Okay, go na, go na. So naputol tayo kanina, mga kaibigan, sa aking Facebook Live. So batiin mo natin yung mga may birthday sa araw na ito. Happy birthday. Happy birthday sa mga may birthday sa araw na ito. So yan, mga kaibigan, happy birthday sa lahat ng may mga birthday sa araw na ito. Oy, binabati ko nga pala yung mga taga Piuduran Albay, lalong-lalo na dyan sa Barangay Marigondon. Siyempre dyan sa Basicaw Coastal. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Download ata si Sunny. Sabi mo na sabi mo importante ka. Okay, mga kaibigan, so live po tayo ngayon dito sa programang Kumustahan sa ating mga kabarangay. Siyempre, shout out sa aking mga anak dyan sa Metro Manila, lalong-lalo na ang pinakangwapo kong anak dyan, si MJ Navarez. Siyempre, ang sa kuyang mga apo, si Ayla, Baby Ella. Siyempre, ang sa kuyang pinakang mabait at pinakamagandang anak na si Divine Grace Navarez dyan sa Metro Manila. Happy birthday sa mga may birthday sa araw na ito, mga kaibigan. Okay, bukas na po ang ating linya sa Matanglawin, Bicol. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, mga kaibigan, ay bukas na po ang ating linya dito sa programang Kumustahan sa ating mga kabarangay. Magandang hapon kay Juliet Basmayor ng Barangay 7, Poblacion Bacacay, Albay. Siyempre, magandang hapon sa Rica's Refreshment Store. Napakasarap na mga pagkain dyan sa Rica's Refreshment Store. Okay, mga kaibigan, so kayo ba ay nagsipagkain na at naghanda na ninyong mga hapunan? Ano ba ang ating pagkain sa araw na ito? Hello kay MJ Navarez, siyempre kay Macrix T. Navarez, and kay Ayla Jamay Navarez, and kay Sunny Navarez, ang sa kuyang bunso anak. Siyempre, magandang hapon sa mga taga Barangay 7, ang sa kuyang barangay. Okay, mga kaibigan, so bukas na po ang ating linya sa Kumustahan sa ating mga kabarangay, mga kaibigan. So comment lang po kayo dyan sa aking Facebook Live sa mga gustong mangumusta sa ating mga kababayan.
Siyempre, shout out kay Calistro Ferrer. Thank you for watching. Kay Calistro Ferrer. Okay mga kaibigan, bukas na po ang ating linya. So, pag-uusapan po natin mga kaibigan ang mga barangay. So, napakaganda mga kaibigan na ang ating mga barangay ay mayroong kaayusan at mayroong kalinisan ang ating mga kabarangay, di ba mga kaibigan? So, pasensya na po kayo mga kaibigan dahil kanina ay nagkaroon ng technical problem ang ating Facebook Live. So, hindi tayo, nagpuputol-putol po ang ating linya. So, hindi nakasaksak yung sa aking Facebook Live. Okay. Okay, sabi ni Calistro Perez, shout out idol sa Bayaban family dyan sa Islacagraray. Wow, dyan sa Islacagraray, napakagandang lugar dyan sa Islacagraray. Siguro makakapunta tayo dyan mga kaibigan, dyan sa Islacagraray. Dahil po ay dati po napunta dyan, ay napakaganda ng Islacagraray mga kaibigan. No? So, sinarating dyan sa Islacagraray ng Bakakay, Albay. So, bueno mga kaibigan, ay mayroon po ako sa inyong ipapakilalang napakasarapit na kape mga kaibigan. So, ito ay nabili ko mga kaibigan sa kay Ray Basmayor mga kaibigan, ano? So, magandang benepisyo ng AdLife mga kaibigan dahil ito po ay natikman natin at talagang very epektibo talaga mga kaibigan sa ating katawan. So ito ngayon mga kaibigan ay aking kinakapi ang AdLife. Samantala mga kaibigan ay nais ko po sa inyong pasalamatan ang aking mga kaibigan dyan sa Barangay Marigondon, Pidoran Albay, lalong-lalo na kay Ray Roda, kay Ate Mariles Ruda dyan sa Barangay Marigondon. So dyan sa Barangay Marigondon mga kaibigan ay napakalinis ang karagatan dyan. Lalong-lalo na dyan sa Barangay Kapulak, Ligaw, Albay. So malapit lang dyan mga kaibigan ang Punta Almara. So atin pong na-vlog nga dyan yung karagatan dyan sa Punta Almara. Napakasarap maligo dyan mga kaibigan dyan sa Punta Almara. So madalas po tayong napupuntahan ng Punta Almara. So next Sunday ay pupunta ko dyan sa Barangay Katburawan mga kaibigan. So magbablog na naman tayo dyan si Matanglawin Bicol. Abangan niyo po ang aking vlog dyan sa Barangay Katburawan. So kanina mga kaibigan ay napadaan ako dyan sa papuntang Baclayon. So
Nakakalungkot mga kaibigan kung bakit napakasama ng kalsada dyan sa Barangay Baclayon. At sino kaya ang makakapagpaayos ng kalsada dyan sa Barangay Baclayon mga kaibigan? So nananawagan tayo sa mga lokal na pamahalaan na sana mabigyan ng aksyon ang kalsada ng Barangay Baclayon papunta dyan sa Pili Bakakay Albay. Siyempre shout out dyan sa President ng GAA dyan kay Edita Cardeño. Kumusta na Edita Cardeño ang Golden Boy Action agad? Siyempre shout out man kay Sir GB, ang mentor ng Golden Boy Action agad dyan sa RBN News Television sa Tabaco City. Magandang hapon kay Dayan Pitas. Magandang hapon sa iyo, Dayan. Siyempre kay Fernando Disoyo. Magandang hapon sa inyong panonood sa aking Facebook Live. So ito po ang programang Kumustahan sa ating mga barangay sa mga nagnanais po na may parating ang inyong mga mensahe sa inyong mga kamag-anak. Lalong-lalo na po dyan sa nasa labas ng ating bansa. Mga OFW. Kumusta na kaya ang aking kaibigan dyan, si Onyo Monida? Siyempre, ang sakuyang kababayan na si Antonio Bercasio. Shout out nga pala sa mga taga Funeral Center sa Carlito Bercasio Funeral Center. Kumusta kayo dyan mga kaibigan? Yung grupong Pulo Gatos ang Bueltada. Okay mga kaibigan, bukas po ang ating linya mga kaibigan sa mga gusto magbigay ng mga opinyon. Ay maaari lamang po kayong mag-comment dyan sa aking chat box. So nakakalungkot mga kaibigan kung hanggang kailan kayo matatapos itong COVID-19. Dahil sa sobrang tagal na mga kaibigan ng COVID ay sobrang nahihirapan na po ang ating mga kababayan dahil sa kumbaga sa hindi na sila nabibigyan ng kalayaan sa kanilang pamumuhay. So siyempre, nandiyan pa rin yung pagsunod natin sa mga protocols, yung pagsuot po ng face mask dahil napaka-importante po yan mga kaibigan upang tayo po ay nalalayo sa anumang mga dumarating mga sakit nitong COVID-19. Siyempre, magandang hapon sa aking pamangkin dyan, si Christopher Navarez. Kumusta dyan sa Cebu? Oy, si Christopher, nasa Cebu nga pala. Ikaw ba, Christopher, ay wala ka na bang paraan para makauwi sa inyong lugar dyan sa Barangay Katburawan, Christopher? So, na-miss ko po mga kaibigan itong aking pagla-live dito sa aking Facebook Live. At medyo nangangamuti tayo mga kaibigan dahil nasira po ang ating mga koneksyon dito sa aking gadgets. Siyempre, shout out pa lang kay sa aking classmate na si Marisol de Guzman. Siyempre si Lina Sapaw. Siyempre kay Chari Santo Tomas, yung aking mga kaklase dyan sa Barangay Basicaw, Costal.
Siyempre shout out kay Junjun Arabi, ang sakuyang amigo dyan sa Metro Manila. Kumusta ka na, Junjun Arabi? Okay, bukas po ang ating linya sa mga gusto pong magpabati sa ating programang Kumustahan sa ating mga kabarangay. Okay, nandiyan si Emilio Bitito Jr. Binusa. Magandang hapon sa inyong panonood. Dito lang sa programang Matanglawin Bicol. Sabi ni Emilio Jr. Bitito Binusa, pa-shout out naman po sa watching live mo po. Okay, maraming salamat. Siyempre, binabati ko rin siyempre ang aking mahal na asawa na si Jocelyn Navarez ng Barangay 7 Poblacion, Bakakay, Albay. So, bueno mga kaibigan, malapit na pong magtapos ang ating programa. Sa mga gusto pa pong magpahabol dyan, ay maaari pa po kayong humabol dyan para kumustahin natin ang ating mga kamag-anak, mga kaibigan. Siyempre yung mga nasa labas ng ating bansa. Yung ating mga kaibigan dyan sa Mindanao. Siyempre kaya Bru Jabar, kumusta ka na, Bru Jabar? So comment lang po tayo dyan mga kaibigan. At maaari po kayo magbigay ng mga opinion at mga pangungumusta sa ating mga kababayan. Okay, siyempre may pahabol pa sa aking kababayan dyan sa Dubai kay Antonio Bimagan. Kumusta ka na dyan, Anton Bihirano? Siyempre belated happy fiesta nga pala dyan sa Barangay Marigondon mga kaibigan. So hindi tayo nakahabol dyan sa Barangay Marigondon. So fiesta nga pala ng June 13. Malapit na rin pala ang fiesta sa Barangay Igang, Bakakay. Ano kaya ang mga handa natin dyan? So yan po mga kaibigan ang ating maiksing programa sa araw na ito dahil sa pansamantala mga kaibigan ay inaayos natin ang ating studio. So tayo po ay magpapaalam na mga kaibigan. Ito po si Matanglawin Bicol TV Net. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Unang saksihan ang mga kaganapan, mga balitang dapat niyong malaman.
na konektado sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ipapaabot sa mga ahensya ng gobyerno ang mga hinaing ng bayan. Programa Kumustahan sa ating mga kabarangay. Kasama ang misteryosong lalaki ng Bicolania. Matang Lawing Bicol.